We all desire to see the Holy Spirit move in our meetings. Lahat tayo ay nagnanais na makita ang pagkilos ng banal na espiritu sa ating mga pagpupulong. But how do we do that? Pero paano natin yan gagawin? How do we allow the Holy Spirit to move? Paano natin mahahayaan na makakilos ang banal na espiritu? I've found that there is one simple key. Natukyan ko na merong isang simpleng susi. With this one practical key, you can see the Holy Spirit move in your meetings. Dito sa isang praktikal na susi, makikita natin kung paano kikilos ang banal na espiritu sa ating mga meeting. The key is not that you need to do more fasting. Ang susi ay hindi dahil sa kailangan mong gumawa ng napakaraming pagpapasting. The key is not that you need to hold a half night of prayer. Ang susi ay hindi nangangahulugan kailangan mong manalangin ng kalahating oras. You don't need to do more spiritual warfare. Hindi mo na kailangan gumawa ng mga spiritual warfare. You don't need to rebuke the congregation harder. Hindi mo na kailangan i-rebuke ang buong kongregasyon ng mabuti o malakas o matindi. The key is something very practical. Ang susing ito ay napaka-praktikal. If you want to see a move of the Holy Spirit, kung gusto mong makita ang pagkilos ng banal na espiritu, there's one thing that you need to do. Merong isang bagay na kailangan mong gawin. And that is to actually give the Holy Spirit time in the meeting to move. At yan ay ang bigyan talaga ng oras ang banal na espiritu para makakilos. Just give time for the Holy Spirit to do what He wants to do. Bigyan mo lang ng oras ang banal na espiritu na kumilos at gawin ang kanyang nais na gusto. Nais na gawin. We tried this in some meetings, and when we did, the Holy Spirit began to move. Sinubukan namin to sa mga meeting at nung pagkasubok namin talagang kumilos ang banal na espiritu. Sometimes we spend the whole meeting singing and preaching. Minsan, nilalaan natin ang buong pagpupulong sa pagkakantahan at pagsisermon. We have our program of what we're going to do in the meeting. Meron tayong programa kung ano yung gagawin natin sa buong meeting. But what about making room in the program for the Holy Spirit to have some time? Bakit ba hindi natin bigyan ang banal na espiritu ng panahon para makakilos sa ating meeting? In one meeting, I asked the congregation to just allow time for the Holy Spirit. Sa isang pagpupulong, inanyayahan ko ang buong kongregasyon na bigyan ng oras ang banal na espiritu para makakilos. So we just sang one song and then we prayed and invited the Holy Spirit to come. Kaya umawit lamang kami ng isang kanta, tapos nanalangin, pagkatapos binigyan namin ang banal na espiritu at inimbitahan namin siyang kumilos sa aming meeting. And then people started to feel the touch of the Holy Spirit. Pagkatapos, nagsimulang maramdaman ng bawat isa ang pagkilos ng banal na espiritu sa meeting na yaon. Some people started to cry. Yung ibang tao nagsimulang umiyak. Some people started to kneel. Yung ibang tao ay lumuhod. Some people went and prayed for one another. Yung iba naman nagpunta sa kanyang kapwa at pinalangin ng bawat isa. Family members started to ask forgiveness of one another. Ang bawat miyembro ng pamilya nagsimulang humingi ng kapatawaran sa isa't isa. And people started to laugh for joy. At ang mga tao nagsimulang humalakhak, tumawa mula sa kaligayahan, sobrang kaligayahan. Then people were filled with the Spirit and began to speak in other tongues. Tapos yung iba napuspos ng banal na espiritu at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika. Sometimes nobody was even laying hands on them. Kahit minsan walang pumuputong na kamay sa kanila. None of the pastors or leaders were ministering to the people. Walang pastor o kahit na anong leader ang nagmiministeryo sa bawat isa. It was God Himself who was ministering to the people. Ang Panginoon mismo ang nagmiministeryo sa bawat isa. And every time we gave time in our services for the Holy Spirit to move, He always touched the people. At sa bawat panahon na binibigyan natin ng banal na espiritu na makakilos, binibigyan natin siya ng oras, palagi siyang kumikilos. So just make room, give the Holy Spirit time. Kaya bigyan mo lang ng oras
O bigyan mo lang ng panahon ang banal na espiritu para makakilos. One of my friends on Facebook decided to try this. Yung isa kong kaibigan sa Facebook ay nagpa siyang subukan ito. It was her first time ever to lead a meeting. Ito ay ang kanyang unang pagkakataon na manguna sa isang pagpupulong. She felt a little bit afraid to welcome the Holy Spirit. Nakakaramdam siya sa simula ng pagkatakot na naanyayahan ng banal na espiritu. But she did it. Pero ginawa niya to. And the next day she reported what happened. At kinabukasan, ibinalita niya kung ano nangyari. To her surprise and joy, Sa kanyang pagkabigla at kaligayahan, the Holy Spirit fell on the whole congregation. ang banal na espiritu ay dumapo sa buong kongregasyon. People were crying and laughing, Ang mga tao ay umiiyak at tumatawa, repenting of their sins. humihingi ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan. They were filled with the Spirit and they spoke in tongues. Sila'y napuspos ng banal na espiritu at nagsalita ng iba't ibang wika. She was overjoyed. Siya ay napakaligaya. And it was her first time. Ito ang kanyang unang pagkakataon. Another group decided to try this. Ang isa pang grupo nagdesisyong subukan din ito. And God moved in their meeting as well. At kumilos din ang Panginoon sa kanilang pagpupulong. Sometimes people invite me to their meetings because they want to see the Holy Spirit move. Minsan iniimbitahan ako ng mga tao na dumalo sa kanilang pagpupulong kasi gusto nilang makita na kumilos ang banal na espiritu. But actually, they don't need me to come. All they need to do is welcome the Holy Spirit themselves. Pero sa katotohanan, hindi na nila ako kailangan na pumunta doon. Kailangan nilang gawin sila mismo, sarili mismo nila ang magbigay ng panahon para makakilos ang banal na espiritu. And everyone who gives time to the Holy Spirit will see a move of the Holy Spirit. At ang bawat isa na magbigay ng oras sa banal na espiritu para makakilos, siya ay makakakita ng pagkilos ng banal na espiritu. Jesus promised it, Pinangako ito ni Jesus. and you will too. At ikaw rin.